So far, siyempre, inaano natin kasi lahat na presyo tumaas eh. No? Ang lahat tinaas. And yung sa gulay, dahil doon sa mga bagyo na dumaan, maraming nasira. No? So far, siyempre, inaano natin kasi lahat na presyo tumaas eh. No? Ang lahat tinaas. And yung sa gulay, dahil doon sa mga bagyo na dumaan, maraming nasira. No? Yung sili nga, umabot ng 1,000 per kilo. Wow! Yung itong mga talong, tumaas din. No? Kamatis! Umabot ng 150 to 200 sa Metro Manila. Ang taas. So far naman sa tingin natin by February baka ma-normalize yung gulay. Yung gulay. Kasi yung mga nagtanim naman ng December, baka pwede na mag-aani ng February. Okay. So, yun ang nakikita natin, mag-normalize siguro yung presyo ng ito sa gulay. Yung sa chicken naman, tumaas din, no? Umabot ng almost 200 pesos sa Metro Manila yung presyo ng chicken. Pero dito yata mga 180, ano? Mataas din. Yung tingin din natin by this coming month, medyo bababa ng konti yan yung presyo. Kasi sa inventory, nakita ko ang dami pa eh. Daming inventory pa. Pero frozen, yung mga nag-aalaga kasi na nalugi, maraming huminto. Nung panahon ng May, June, July, sinasabi natin sa atin na Department of Agriculture, sana wag muna mag-angkat dahil bumagsak na yung farm gate price, bumaba ng 40 pesos. Okay. So, ang break-even, mga nasa 80 pesos. So, nalugi talaga. Hindi maraming temporary hindi nag-alaga. Okay. At ito namang sa baboy, engineer, sobrang mataas. Karne ng baboy, karne ng baka. Kumusta na po ang sitwasyon ng ESF ngayon? Manang Let, ang problema natin kasi dito sa Pangasinan, for example, 90% ng mga farm nagsara na eh. Yung dating sinasabi natin Pampanga, Bulacan na ganun kalaking nagsara, umabot na rin dito sa parte ng La Union tsaka Ilocos Sur. Balita natin may outbreak na rin sa Ilocos Norte. So talagang doon sa southern area naman, southern Luzon, Batangas, Quezon, lahat yan tinamaan na rin eh. So ang estimate natin na nawala rito sa Luzon nasa 4.5 million heads. Yung total number of heads siguro, more or less nasa 6 million heads. So natitira mga 1.5. Magkano yung value nun, engineer, sir? Magkano po yung value nung ganun karami na 4.5 or 4 million plus heads na mga baboy? Yeah, yung 4.5 million ang estimate natin na nawala is almost 150 million na. Billion, 150 billion. Oh, wow, laki. Oh, laki. So malaki talagang pagkalugi nito. Kaya ang makulit tayo, sinasabi natin sa Department of Agriculture na yung borders natin, yung pagpasok, yung first border, dapat maging stricto kasi malaking impact yun kung mawala yung local industry. Hindi kaya talaga i-replace ng importation yung production natin dito. Kasi yung in-import natin na Manong Jay at Manong Ilete, sa history, pinakamalaki umabot lang ng 12%. Kung
itong Luzon 70% na nawala, no? Talagang may hihirapan na mag-angkat tayo sa ibang bansa.